Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa mga lahat na nanonood po. Hello! Welcome to my Risa channel. Meron na naman po nag-order ngayon at ngayon po ay di-deliver ko po ngayon. Ang order nila ay bibingkang tapong alaki. Ito ang niluto namin kanina. Yan. Bibingkang tapong alaki. Bango. Yan, ang bibingkang tapong na best seller ko. Saka, puto plan. Yan. Puto plan. Para sosyal. Salamat po sa umorder. Kay Kuya Bonnie Bonilla. Happy birthday po. Magkasunod pala kayo ng birthday ni Ate Shirley. So, pares po kayong February. Ito, di-deliver ko na po to. Salamat sa pag-order. Yummy. So, balbalog ya salamat at Pangasinan. Saray ay nan-order natan. So, paano? Aalis na kami. Bye-bye! Ingat! Bibingkanan Maria sumagata, masamsamit ya merienda, laut lano walay mantikil ya mampapasa. Hello! Andito po kami ngayon. Hello, Kuya Bone! Happy birthday! Ayan o, nagluluto na sila.